Radio Bisaya. Radio Bisaya. Ito ang magandang balita mga ka-channel ha, para po sa ating mga lolo at lola, ating mga tatay at nanay na mga senior citizen na mga ka-channel. Magandang balita ito no? sa dami ba naman ng hindi magandang balita sa linggong ito ay finally nakabasa tayo ng isang napakangandang balita pero gaganda lang po ang balitang ito kapag na-implement po ng mga inuutosang mga government agencies ano ba ang magandang balita ito para sa ating mga senior citizen sa bahay yung mga lolot-lola natin pati mga nanay at tatay natin ano? o di kaya kung ikaw mismo ay senior citizen na at nanonood ka sa video na ito ah uh, si Kuya M ay hindi pa po senior citizen. <laughs> Kung hindi ka pa subscriber, please uh, don't forget to hit the subscribe button. Pati na rin po ang notification bell para lagi pa kayong updated dito po sa Kuya M Channel. Radio Bisaya. Dati pong Radio Bisaya ang mga ka-channel. Pero binago natin kasi Maraming nagsasabi, Kuya, bakit uh, Radyo Bisaya ang pangalan ng yung channel at uh, kayo po ay nagtatagalog? <laughs> Oo nga po naman. At kaya nga po ay ginawa nating Kuya M Channel itong uh, channel natin ngayon. Si Kuya M. Yan, ito na nga mga ka-channel ha. Ayon po sa balita nating na nabasa, ay gusto ng mga kongresista. Ito pong uh, House of Representatives natin. Uh, alam naman natin ang mga balibalita ngayon sa politika, mga bangayan, mga awayan ng ating mga politiko dyan sa Kongreso. At buti lang po ay nakalusot itong magandang balita. Ang discount po ng mga senior citizen. Kung kayo po ay senior citizen ha, ah, or di kaya ay may senior citizen dyan sa bahay ninyo, mga lolo't lola, nanay at tatay, ninong, ninang, mga chang at chong, <laughs> ay gusto po ng House of Representatives, ito pong ating mga congressman lalo na po itong uh, House Committee on Senior Citizens, uh, Persons with Disabilities at uh, Ways and Means mga katsa nila na dagdagan ang buwan ng discount ng ating mga senior citizen sa pagbili nila ng mga basic goods, yung mga groceries, mga ka-channel. Hindi ko alam na meron pala nito, ano? <laughs> uh, di ko alam na meron din palang, maliban dun sa 20% discount po, na binibigay sa uh, ating mga senior citizen, ay kapag bumili po pa kayo ng, ano, ng basic na mga groceries, ay meron pa pala kayong 5% discount, mga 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 tatay na na mga lolo't lola na nanonood diyan. <laughs> Ang kasulukuyan palang discount, hm? Uh, ayon dito sa ating nababasa ay 65 pesos per week. Ang lit naman. <laughs> <laughs> Pero okay lang yan. At least may discount po mga channel. Ha? Alam nyo ba yan? Ha? Mga lolot lola na nanonood ngayon. Mga Uh, nanay at tatay na nanonood ngayon. Meron pala kayong uh, buwan ng discount sa mga basic goods mga ka-channel. At ito ay 65 pesos per week. Okay na rin yan. No? Pupunta ka ng grocery, uh, bibili ka ng asukar, bibili ka ng uh, uh, ano ba yung mga basic goods? Asin, bigas. No? Meron pala kayong 65 pesos per week na discount mga ka-channel. Ngayon, ang gusto ng um ating mga mambabatas ay taasan itong 65 pesos per week na discount. Gusto nilang taasan ito hanggang 125 pesos per week or di kaya ay 500 pesos per month. So kung buwan-buwan naman yung pag-grocery mo, siguro hindi ito buwan-buwan, ano, mga ka-channel. Hindi ito buwan-buwan. <laughs> kasi may sinasabing per week eh. Dapat uh, 125 pesos per week ang discount mo kapag nag-grocery ka within the week. Uh, kasi, ang sabi dito sa balita ay 5% ng iyong binibiling uh, uh, grocery item, mga ka-channel. Or not more than Uh, ano not more than 125 pesos per week. Sa kasalukuyan kasi ha, mga ate at kuya, mga lolo at lola ay 5% uh, ang exemption ninyo sa basic necessities pero dapat po ang iyong grocery ay hindi po lalagpas ng 1,300 per week kaya nakaka po siya hanggang 65 pesos lang po yung discount niyo per week for the amount of 1300 na total po na 'yung uh, bilihin mga ka-channel. So kung iko-compute -co natin 'yan, uh, 1300 pesos uh, 'yung total grocery mo, tapos meron kang uh, discount na 5%. Ayan, 65 pesos lang 'yung Uh, existing po na discount ng ating mga senior citizen kapag bumili po kayo ng mga basic goods dyan po sa ating mga groceries. Si Kuya M. Ngayon, gusto po ni uh, ng isang kongresista na taasan. Ito mula sa 65 papuntang 126 pesos per week or Uh, ibig sabihin po niyan, kung 126 or about 125 pesos, ay meron po kayong buwan ng discount para po sa mga basic goods na total po na 500 pesos mga ka-channel. Pero dapat ha, sabi dito, yung weekly mo ay dapat hindi lalagpas sa 1,300 pesos mga ka-channel. Hindi naman pwede na nag-grocery si ka dyan ng 100,000 tapos hihingan mo pa ng 5% discount. <laughs> may cap po yan mga lolo't lola baka po tatarayan nyo po yung cashier dyan sa inyong mga grocery stores hanggang 126 pesos lang po yung uh, panukalang lang uh, i-adjust dito po sa inyong discount mga ka-channel maganda ito maganda itong proposal ni House Ways and Means Committee Chairman na si Congressman Joey Salceda mga lolo't lola ha? Kasi ako nga, hindi ko alam na meron palang uh, discount sa basic goods itong mga nanay at tatay natin, mga senior citizen na mga lolo at lola natin, mga ka-channel. Maganda, although maliit lang siya at uh, about 125 pesos per week, pero uh, kapag naman ikaw ay... Uh, uh, bumibili per week ng iyong mga pangailangan, wala ka ng income, pension na lang yung... Uh, nag nag Nagdedepende ka na lang sa pensyon mo, ay malaking bagay na rin itong uh, 125 pesos per week na discount sa mga basic goods. Pero basic goods, mga la hindi pwedeng bumili ng milk tea or bumili po ng... Uh, ano bumili ng Levi's na pantalon. <laughs> Hindi po, basic goods po ito, mga ka-channel. At uh, pwede nyo pong mabasa dyan online kung ano ang description ng basic goods paayon po dito sa uh, batas na ito, mga ate at kuya. no Although, uh, maganda ito, no? Pero ayon kay Joey Salceda, itong pagtaas naman ng discount ay... Uh, posibleng magkukos naman ng 31.1 billion pesos in total every year kapag po ang lahat ng ating mga senior citizen ay uh, mag-a-avail nito mga ka-channel. Pero ayon naman kay uh, Congressman Salceda, uh, ito naman po ay shared equally. Yung burden po nito ay shared equally sa lahat ng mga Pinoy mga ka-channel kasi ang tax nito, Uh, siyempre pag discounted dito, uh, makakatasan din yung tax na pupunta sa government, but but uh, the good thing is that uh, yung ikakatas naman ay pupunta doon sa benefits ng ating mga senior citizen mga ate at kuya. Ayun. Ako personal hindi ko alam na meron ito, ano? Ang alam ko lang is yung uh, 20% discount sa mga uh, gamot at uh, iba pang bilihin uh, kapag senior citizen. At marami marami nga po tayong naririnig ng mga report ano na hanggang ngayon meron pa ring mga butika, meron pa ring mga pharmacy na hindi po nag-o-honor ng 20% discount sa ating mga senior citizen. Abay. Dito nga po sa bahay mga ka-channel ha, meron kaming inutusan na uh, bumili ng gamot para po sa isang senior citizen. Abay, nangyari hanggang 3% lang ang discount. <laughs> oh. Uh, ano ba yan no? mga, yung mga owners natin ng uh, pharmacy ha? kayo mayayaman naman kayo hindi nyo kailangan ng discount kapag kayo po ay naging senior citizen pero atin po namang intindihin itong mga lolo't lola natin mga ka na yung iba siguro wala na talagang income yung iba may konting negosyo siguro or merong mga allotment galing po sa kanilang mga anak or apo pero majority po sa mga senior citizens natin, mga ka-channel, ay talagang pensyon na lang yung talagang uh, uh, sinasandalan nila no sa kanilang uh, mga pangailangan sa araw-araw mga ate at kuya. Kaya panawagan natin no sa mga establishments, lalo na po yung mga pharmacy at drugstores sa mga uh, ate, ate at kuya natin. Huwag po nating tarayan ang na ating mga senior citizen. At i-honor po natin yung 20% discount naman po. Ano? Kawawa naman po eh. <laughs> At ito palang uh, increase ha. Uh, although hindi pa approved kasi uh, ipinag-utos pa lang ng uh, komitiba dyan sa Kongreso. Hindi pa siya approved. Kapag approve ito, itong 500 pesos per month, hindi po kailangan ng ating senior citizen na magpakita ng booklet para makapag-avail po nitong uh, 125 pesos per week na discount po sa basic goods. Ang kailangan lamang ay magpakita ng senior citizen ID. O di kaya ipakita yung mukha. <laughs> Oy, pero in fairness ha, marami pang mga senior citizen mga ate at kuya na talagang hindi mo ma makikita ang edad nila sa kanilang mukha. No? May mga batang-bata pa na senior citizen na pala. Hmm? Akala mo 59 pala. <laughs> Kidding aside po mga ate at kuya, hindi nyo po kailangan ng booklet kapag kayo po ay nag-avail nitong discount on basic goods na 125 pesos per week or 500 pesos per month. Ang kailangan nyo lang ay senior citizen ID. No? Or iba pang mga katibayan na nagpapakita na kayo po ay senior citizen. Ha? Mm. <laughs> So, maganda to, Magandang uh, balita ito mga ati at kuya. Kasi sabi ng mga kongresista natin, nakita daw nila na sobrang mahal na po ng bilihin natin. Lalo na po yung pagkain, yung bigas, yung uulamin natin, yung sangkap ng ating ulam, sangkap ng mga pagkain. Yung inflation po, yung tinatawag nila na food inflation rate ay tumaas na po mga ati at kuya. Hmm? Kailan ba ito bumaba? Lagi naman po itong tumataas. Kaya nakita nila na uh, dapat uh, at the current rate ng inflation dapat ay nasa 125 pesos na po ang discount ng ating mga lolo at lola. Yan. Abangan po natin ito kung kailan ang implementation ha mga ka-channel pero hindi po ito kailangan ng isang batas kasi ito po isang administrative order at inaatasan ng uh, House of Representatives, ito pong Department of Trade and Industry at ang Department of Agriculture na i-implement na uh, bilisan ang implementasyon nitong increase sa uh, discount on basic goods mga ka-channel. Ayan, maganda, magandang balita mga ate at kuya. No? Ayan, uh, hanggang sa susunod. Maraming salamat po sa panonood Kung hindi ka pa subscriber, Please don't forget to hit the subscribe button pati na rin po ang notification bell sa baba para lagi po kayong updated dito po sa Kuya M Channel. Pwede rin po kayong magpa-shoutout. I-type nyo lang po yung comment niyo dyan sa baba mga ate at kuya at ito po iba basahin natin sa susunod na video. Si Kuya M Radio Bisaya Radio Bisaya Ayan hanggang sa susunod na video ito po si Kuya M Si Kuya M Maraming salamat po sa panonood at have a good day. Bye-bye.